Midnight Man. <laughs> Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Mac. Isa po akong taga-subaybay sa inyong channel. At gusto ko lang magbahagi ng hindi ko malilimutang karanasan habang nasa trabaho noong 2007. Tawagin mo na lang po akong Roy. Isa akong call center agent noon at US Telecom account ang hawa ko sa 32nd floor sa isang building sa Makati. Lunas ng madaling araw nangyari yon. Ang pasok ko bago yon ay mula 5pm hanggang 2am pero nag ng schedule kaya naging 1am hanggang 10am ang pasok ko. At unang madaling araw ko sa bagong schedule. Bago lang din ang account namin at part ako ng Wave 2 Agents. Kaya kakaunti lang kami sa production floor sa madaling araw. Madalas na wala akong katabi sa workstation na assigned sa akin dahil laging sira ang computer na nasa kaliwa ko. At station naman ng team leader ng ibang team ang nasa kanan na sa araw na yon ang schedule. Nakikigamit lang ako ng computer sa team nila. Nasa dulo pa ang pwesto dahil puno na sa station ng team namin. Palagi akong mag roon sa gabi at ayos lang yun sa akin dahil solo ko at tahimik. Hindi ko naririnig ang ibang agents habang nagsasalita. Kaunti lang ang tawag na natatanggap namin noon. At hindi gaanong mahirap ang concern ng mga tumatawag. Pagkatapos ng tatlong minuto ay resolve na agad ang problema ng caller. Matagal din pumasok ang susunod na tawag. Kaya may mga oras na walang ginagawa kundi magbasa ng update sa trabaho. Puyat ako dahil nag-inuman kami ng ilang katim ko ng linggo at alas 5 ng hapon na kami nakauwi. Kulang ako sa tulog kaya aantok-antok ako noon. Napapapikit na ako noon habang napapasubsob sa keyboard. Nang mapansin kong umusog ang swivel chair sa tabi ng station ko kung saan sira ang computer. Iniangat ko ang ulo ko para sabihan ng agent na uupo na si Rayon. Pagtingin ko ay may babaeng nakaputi ang umupuroon at nakatitig sa monitor ng computer. Maputla ang mukha niya at nanlalalim ang mga mata. Naisip kong baka galing din sa inuman tulad ko at kulang sa tulog. Hindi siya pamilyar sa akin at noon ko lang siya nakita. Nagtaka rin ako dahil namumukaan ko ang halos lahat ng agents sa schedule namin, kahit sa ibang timpa. Nagsisimula pa lang ang account namin na wala pang 4 months, kaya halos magkakakilala pa kaming lahat. Sinabihan ko itong si Ryan, kaya lumipat na lang siya sa ibang workstation dahil hindi gumagana ang computer doon. Lumingon lang siya sa akin saglit sa bumalik ang tingin sa monitor ng naka-off na computer. Hinayaan ko na siya dahil may pumasok na tawag. Sinilip ko ang timer ng tawag dahil mahalaga sa metrics namin ang haba ng pag-uusap. Mga dalawampung minuto lang ang inabot ng tawag dahil komplikado ang concern ng caller. 3.22 a.m. na, kaya lumagpas ako sa break ko ng 3 a.m. At pagtingin ko sa tabing upuan ko ay wala na ang babae roon. Naisip kong baka lumipat na ng workstation. Nang sumunod na madaling araw, abala ko sa caller na inaaway ako at minumura pa sa phone dahil nanghihingi ng American agent. Nang mapansin ko sa gilid ng mata ko na may nakaupo sa swivel chair sa tabi ng station ko. Nakita ko na naman ang babae na nakaupuroon sa tabi ko. Ang kaibahan lang ay hindi ko siya nakitang lumapit at umupo Nakaputing bestida pa rin siya at hindi nagpalit ng suot. Pasulyap-sulyap lang ako sa kanya at hindi ko masabihang sira pa rin ang computer doon dahil tinatanggap ko pa rin ang pang-iinsulto ng customer sa kabilang linya. Segundo lang ang pagitan ng pagsuliap ko sa monitor at sa katabi ko. 3 AM. Tapos ay biglang nawala ang babaeng nakaupo sa swivel chair. Napatayo pa ako para tingnan kung may naglakad palayo. Pero wala. Abala ang lahat ng agent sa calls nila. Hindi ko na napansin ang pagmumura ng caller na kausap ko. Dahil sa babaeng biglang nawala sa tabi ng station ko. Nung break time ay tinanong ko ang team leader namin kung napapansin ba niya yung babaeng nakaputing bestida na umuupo palagi sa tabi ng station ko. Pero ang sabi niya ay wala siyang napapansing ibang pumupunta sa area ko. Hinayaan ko na lang. Dumiretso ako sa labas sa may smoking area. Nang makakwentuhan ko ang ibang co-agents ko nakasabay ko ng break napag-usapan nila yung station ko na mukhang gloomy raw. Sabi ng isang kasamahan kong agent na si Ronnie, dati na silang gumamit ng production floor na yon sa dati niyang account at nalipat lang ng ibang floor. May namatay daw na dating co-agent na doon nakapwesto palagi sa tabi ko noong nakaraang taon lang. Na hit and run yung babae habang papasok sa trabaho nag-agaw buhay daw sa ospital at namatay sa ikalawang araw. May mga nakakita noon sa kaluluwa ng agent na yon sa station ito At saktong isang taon na ng kamatayan niya ng madaling araw na yon. Nagtayuan ng balahibo ko sa katawan ng maisip kong sa akin niya naisipang magpakita porke magkatabi kami ng upuan. Nang sumunod na madaling araw, ay hindi ko na nakita ulit ang kaluluwa ng babae na ipinagpasalamat ko ng husto Unang beses kong mapagmultuhan noon at ayoko nang makakita pa ulit. Mabuhay sa inyo Sir Mac. At sa mga kababayan ko na nakikinig. Masugid niyo po akong taga-subaybay. Lorna po ang pangalan ko. Isa akong OFW na nagtatrabaho sa Canada bilang nurse. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang naranasan kong katatakutan noon sa isang call center building sa Makati noong 2009. First time ko magtrabaho sa call center at bagong hire pa lang ako noon. Kailangan ko kasing mag-ipon para sa review at planong magtrabaho sa ibang bansa bilang nurse. Orientation naming mga new hire noon. 6am ang schedule namin. At sa sobrang excitement ko nga sa first job pagkatapos makagraduate ay 4.30am pa lang ay nasa 5th floor na ako ng building. Ako pa lang ang training na naroon at wala pang tao sa waiting area. Nakaramdam ako ng konting kabah kaya panayinom ako ng tubig na libre sa mga aplikante at empleyado. Ang resulta ay naihiya ko agad. Kahit 15 minutes pa lang akong nagaantay. Hinanap ko ang CR na nasa dulo ng pasilyo. Pagpasok ko pa lang. Nakadama na ako ng kakaiba. Malamig doon at patay sindi ang ilaw. Inisip ko na lang na pundido yon at hindi ko na pinansin. May kalumaan din kasi ang building kaya ganoon ang ambience. May apat na cubicle doon na nakahilera. Sa ikalawa ko pumasok dahil mas malinis doon. May bakas kasi ng apak ng sapatos sa toilet ng unang cubicle. Medyo madilim ang ilaw na gamit sa CR yon. Kaya iba ang pakiramdam habang nakaupo ako sa toilet. Pakiramdam ko ay may kasama ako doon kahit mag-isa lang ako tapos na akong umihi ng marinig kong bumukas ang pinto ng CR. Kaya kahit papano ay nakampante ako dahil may kasama na ako sa loob. Paglabas ko ng cubicle, humarap muna ako ng salamin tapos nagretouch. Doon ko napansin na bukas ang pinto ng ibang cubicle. Kaya nagtaka ko kung nasaan yung pumasok. Binaliwala ko na lang yon at nagpatuloy ako sa pagre-retouch nang biglang gumalaw ng pasara ang pinto ng cubicle sa dulo. Inisip kong baka ihing-ihi yung pumasok kaya hindi yon na isara at huli na nang maisara. Saktong maskara na ang ia apply ko sa pilikmata at bahagyang lumapit ako sa salamin. Nang gumalaw ulit ang pinto sa dulong cubicle ng pabukas. Wala sa loob kong pasulyap-sulyap ako doon para hintayin kung sino yung lalabas. Baka bagong hire din at aaten sa orientation. Kaya gusto kong makita na hindi lang ako ang mag-isang maghihintay. Pero walang lumalabas sa cubicle na sobra-sobra kong ipinagtaka. Lumapit ako roon para silipin ang loob. Pero walang tao roon. Nakadama ko ng konting kabah pero pilit kong pinaglabanan yon. Ayokong mag-overthink. Iwinaksi ko sa isip na may multo sa CR at tinatakot ako. Pero nangangapa lang bato ko at dama ko ang pagtatayuan ng balahibo ko sa katawan. Nagmadali akong maglakad patungo sa pinto ng CR. Nang sa gilid ng mata ko ay makita kong may nakaupong babae sa toilet sa unang cubicle. Alam nyo yung pakiramdam na ng lalaki ang ulo habang kung ano-ano yung pumapasok sa isip dahil sa may nakita kang alam mong hindi dapat nakikita o yung may kakaiba kang naramdaman. Ganoon ang pakiramdam ko na may halong pagkasindak. Hindi ko na inisip silipin pa kung ano yung nakita ko sa unang cubicle. Hinila ko agad pabukas ang pinto ng CR sa ako lumabas. Wala akong planong mahimatay sa araw ng job orientation ko. Diretso ako agad sa waiting area sa kahumihingal na naupo. Gusto kong mawala sa isip ko yung naranasan ko sa CR na yon. Pero hindi ko makalimutan. Hindi na rin ako uminom ng tubig pagkatapos para hindi ako maihi hanggang matapos ang orientation namin. Pero hindi pwedeng hindi ako iihi sa maghapon habang nasa orientation o habang nagtatrabaho doon. Kaya naganap ako ng CR sa ibang floor. Kahit paano ay nakahinga ko ng maluwag dahil may banyo sa fourth floor. May naunang pumasok at sa unang cubicle yon dumiretso kaya nakampante na ako. Ang hindi ko lang gusto ay magkapareho ng design at ambience ang CR sa fourth floor. Tapos yung sa fifth floor. Abot-abot ang dasal ko na wag munang matapos umihi yung nasa unang cubicle. Nagmadali akong umihi sa pangalawang cubicle. Pero hindi pa ako tapos. Ay lumabas na agad yung nasa unang cubicle. At diretsyong lumabas ng CR. Narinig ko pa nga ang pagsara ng pinto. Huminga na lang ako ng malalim para alisin ang takot ko. Tapos na akong mag-flush ng toilet at lumabas na ng cubicle. Bahagya kong sinipat ang sarili ko sa salamin. Nang marinig kong nag-flush ang toilet sa unang cubicle, nabukas ang pinto. Ipinagtaka ko yon dahil nauna nang lumabas yung huling gumamit nun. Palabas na ako ng banyo nang sumilip ako sa loob ng unang cubicle. Walang tao doon na pwedeng mag-flush ng toilet at manual ang pagpindot ng flush doon. Nagkukumahog akong hinila ang pinto para bumukas saka nagkukumahog na tumakbo pabalik sa fifth floor. Ipinangako kong hindi na ako magbabanyo ng mag-isa sa dalawang CR na yon. Maghihintay talaga ako lagi nang may magbabanyo bago pumasok. Ganoon nga ang parati kong ginagawa. Lagi kong inaayang magbanyo ang nakakasabay ko sa break time. Anim na buwan lang ako doon at lumipat ako sa ibang company. May mga kwentong nakakatakot din sa building ng nilipatan ko noon. Pero next time ko na lang po ibabahagi sa inyo. Sa ngayon ay nasa Canada na ako at dito ipinagpatuloy ang natapos ko matapos makapasa sa board exam. Maraming salamat po sa pakikinig ng kwento ko, Sir Mac. Kumusta ka po, Sir Mac? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang binabasa ang sulat ko. Tawagin na lang po ninyo akong Nico, 28 years old, at isang call center agent sa Ortigas. Napasulat ako dahil sa karanasan ko na maka-experience ng paramdam at pagpapakita ng mga multo. Sa tingin ko ay bahagyang nakabukas ang third day ko. Normal na sa akin ang makaramdam ng kakaiba sa mga lugar na napupuntahan ko. May pagkakataon na sobrang bigat ng pakiramdam ko na parang may nakapasan sa likod ko. Minsan naman ay nakakakita rin ako ng mga kaluluwa sa peripheral view ko. May pagkakataong limot ko na kung saang lugar at ano ang naramdaman ko sa dami ng naranasan ko sa mga nagpaparamdam na multo mula ng bata ako. Pero ang isa sa hindi ko malilimutan ay nung nagtrabaho ako sa call center. Nag-apply ako noon sa isang lumang building na may limang palapag sa may Ortigas noong 2011. Unang apa ko pa lang doon. Ay alam ko nang may mga multong hindi matahimik sa building na yon. At hindi lang basta pagpaparamdam ang naranasan ko. Kundi nakikita ko sila. Nasa waiting area ako noon. At naghihintay na matawag para sa interview nang mapansin ko yung anino na nakasunod sa babaeng interviewer na papalapit sa akin. Alam kong hindi sa kanya ang aninong yon. Dahil pang lalaki ang bulto ng katawan, tapos malaki yon. Naramdaman ko ang pagtayo ng balahibo sa braso ko. Nagdalawang isip pa akong lumapit sa kanya at sumunod sa interview room. Pero kailangan kong magkaroon ng trabaho noon. Kinayaan ko na lang at hindi ko pinansin kahit nasa likod niya ang anino habang ini-interview ako. Ayoko ring sa akin lumipat o kumapit yon dahil nakikita ko siya. Natapos ang interview na naroon pa rin ang anino sa likod ng babaeng interviewer. Unang beses kong makakita ng ganoon sa buong buhay ko. Akala ko nga rin ay yun lang ang makikita ko sa building na yon. Pero mali ako. Sumunod na naranasan kong makakita ng multoron ay nung unang araw ng training namin. Nasa ikalimang palapag ang ginamit naming training room. At ang style ng loob ay parang conference room. Nakapalibot ang conference table. Paharap kami sa training sa gitna at sa projector. Tapos ay nakadikit sa pader ang mga computer table sa likod namin. Humaharap kami sa mga computer kapag oras na ng exercises, tool navigation at makol. Haharap naman kami sa projector at trainer kapag discussion. Pinapatay ang ilo kapag discussion para mabasa namin ng maayos ang nasa projector at pinapa-off ang monitor ng mga computer para iwas distraction. Nasa kalagitna ang kame ng diskasyon ng biglang bumukas ang monitor sa likuran ko. Napatingin ng lahat doon dahil naagaw ang atensyon ng lahat sa liwanag ng screen. Inutusan ako ng trainer naming si Misteri na i-off ang monitor na akala niya ay binuksan ko. Kaya in ko yon at hindi na ako nangatwiran pa. Hindi pa kami nagtatagal sa discussion nang bumukas ulit ang monitor ng computer ko at nabuksan din ng monitor ng katabi ko. Imposibleng magbukas ang mga yon dahil manual ang pindutan ng screen. Nagkatinginan kaming mga trainee at nagtakutan na ng multo. Sinaway sila ni Misteri at pinatahimik para hindi maabala ang training namin Enough ulit namin ng katabi ko ang monitor ng computer. Nagpatuloy ulit ang discussion nang magsalita ang isang co-trainee kong babae na amoy kandila sa training room. Naamoy ko rin 'yon pero hindi ako sumigunda kasi baka isipin ng iba na tinatakot ko lang sila. Hindi na nga sana ako makikisali sa takot nila dahil ayoko din namang manakot nang biglang makita ko ang isang lalaki na naglalakad patungo sa likod ng trainer namin. Naka jeans at puting polo shirt yon. Iisipin ko sanang co-trainee ko, ko ang lalaki kung hindi siya nakalutang habang papalapit kay Misteri. Kitang kita ko dahil sa liwanag na nagmumula sa projector na nakatutok sa harap kung saan nakatayo si mystery. Misteri. Hindi ko lang makita ng maayos ang muka ng lalaking multo kasi parang malabo yon. Hindi ko napigilan ang sarili ko na sabihing may lalaki sa likod ng trainer namin. Kaya nagtilian na ang mga babaeng co-trainee ko. Nakita ko ang takot sa muka ni Misteri. Pero napansin kong pinigilan niyang ipakita yon at inutos na buksan ang ilaw ng training room. Pagkabukas ng ilaw ay naglaho ang lalaking multo. Nahampas ako ng katabi kong babae. Sabay sabing wag daw akong manakot. Sinabi kong hindi ako nananakot. Dahil nasabi ko lang ang nakita ko. At natakot din ako dahil noon lang ako nakakita ng ganoon. Nung break time na namin ay tinawag ako ni Miss Terry habang papalabas ako ng training room. Hinintay niyang makalabas ang mga trainees bago siya nagsalita. Nakita rin daw niya yung lalaking multo na nakatayo sa pagitan namin ng katabi ko. Nang mamatay ng sabay ang mga monitor ng computer namin. Akala niya ay trainee din yon. Pero pagharap sa gawin niya, hindi na makita ang mukha nito. Tulad ng kung paano ko nakita ang mukha ng multong yon. Sabi ni Miss Huwag ko na daw sabihin sa iba ang nabanggit niya para hindi na magkatakutan pa. Pagkatapos ng break ay nagpatuloy pa rin kami sa discussion. Pero bukas na ang ilaw. Hindi na ulit pinapatay ni Mysterion kahit may kalabuan ng projector. Ayos lang din sa akin kesa naman makakita ulit ako ng lumulutang na multo tapos wala pang mukha. Marami pa akong nakita sa building na yon, Sir Mac. Pero sa susunod ko na lang ikukwento. Maraming salamat po.